ito, lagi akong meron ito para sa traffic. Yung kamay mo, yan. Oil ba to? Yan, tapos amoy mo, amoy mo. Alam mo sa lahat ng pinagbagoy ko, lagi ko na nga lang sinasabi na kukulito na yung pusher sa akin. Sabi ko, ito na yata talaga ang trend. Lahat may oil. Hindi to oil. Ano Pero, to? Menthol, parang pang-relax. O, pero parang, ano ba tawag sa ganito? Spray. Yes na... Wellness spray to. Mint siya eh, di ba? Pero parang ano, pa-oily siya gano'n. Oo. Parang mga, paano ang tawag? Pero hindi siya pampaganda ng kamay. Pang ano siya, no? Kunyari, stress ka na sa traffic. Yes. Inamoy mo siya, di ba nakaka-relax siya? Very nice. Menthol. Oh, menthol. Oh, yan. Very Lagi ako nice. meron.